It's time for DJ Rocky's Secret Files. Nabalitaan kong ikakasal na ang ex ko. Ang mahabang relasyon na aming tinaguyod ay biglang giniba ng bagong relasyon. Hi DJ Rocky. Isa ako sa mga masugid na tagapakinig at tagahanga mo. 1 taon mahigit mula ngayon sa kasalukuyan ay nagsuffer ako sa isang kalungkutan. Siguro dahil sa bigong pag-ibig. Itago mo ko sa pangalang Ino. At ito, ang aking secret file. Year 2012, ay nakilala ko ang babaeng naging pakpak ko para magsumikap sa hirap ng buhay. Itago natin siya sa pangalang RC. Nakilala ko siya sa huling taon ng internship ko bilang isang healthcare worker. Dapat 2010, graduate na ako sa propesyon na kinuha ko, kaso dahil sa pinansyal na problema ay nahinto ako at nalipat ako sa ibang universidad. Dahilan kung bakit ko siya nakilala. Isa akong introvert na tao. Bilang lang sa daliri ko ang mga malalapit kong kaibigan. Yung alam kong totoo sa akin. Kasi nga, mapili ako sa mga kaibigan. Alam ko kung totoo o hindi sa akin. Nakilala ko siya nang makasama ko siya sa internship namin. Si RC ay isang masayahing babae at napaka-friendly. Naalala ko pa nga nun, wala akong kakilala sa batch na yon kasi nadili nga ako. Siya ang unang nakipag-usap sa akin. Nakapaalagayan ko siya agad ng loob at naging magkaibigan kami. Di nagtagal, nakaramdam ako ng interes sa kanya. Hindi siya kagandahan pero meron sa mga mata niya ang umaagaw ng atensyon ko. Naalala ko pa noon, nang magkasalubong kami, biglang natigil. Ang mga mata namin ay nagtama ng ilang segundo bago kami ngumiti sa isa't isa. Take note, nasa duty kami niyan. Dumating pa ang ilang buwan, mas naramdaman namin sa isa't isa na nagkakaroon kami ng mutual na pagkakaunawaan. Hanggang sa nagtapat ako sa kanya at naging kami. Dahil ahead ako sa kanilang batch, dumating ang time at graduate ako. Naipas ako ang board exam. Ginawa ko siyang inspirasyon para maging successful at makuha ang inaasam namin na propesyon. Binigyan niya ako ng pakpak para maisagawa ko ang paglipad sa pangarap ko at binigyan ko rin siya. Pero hindi naging madali sa kanya makuha ang propesyon na yun. Dumating pa nga sa pagkakataon na sinasaktan niya ang sarili niya dahil sa kabiguan. At masakit makita na ganun siya. Andun lang ako para alisin ang lungkot niya at i-cheer up siya na kaya niya yun. At wag na wag siyang sumuko sa mga pangarap niya. Ang next step ko na sana ay mag-abroad para sa pangarap namin. Pero isinuko ko muna yun dahil ayaw ko siyang iwan. Hindi lang ang pagkuha ng career niya ang may pagsubok, kundi ang relasyon namin. Hindi nakaligtas ang relasyon namin. Dumating ang mga kahinaan namin. At ikinahantong yun ang paghihiwalay namin. Pero hindi yun naging hadlang para isuko namin ang isa't isa. Nagpatuloy ang relasyon namin hanggang sa dumating sa puntong naipasa na niya ang propesyon namin. Nagkasama kami sa pinagtatrabahuan ko. At masarap lang sa pakiramdam na makita ang nagtutulungan kami. Ang hirap ng bawat isa ay naging gabay namin para abutin ang mga gusto namin. Kapag nagkaroon na kami ng pamilya. Year 2018, nauna si RC makapag-abroad.
Dahil siguro in demand sa lugar na gusto naming puntahan na magkasama ang mga babae. At ako'y naiwan dito sa Pilipinas. Sa madaling sabi, naging LDR kami. Dito pa lang sa Pinas, sinubok na kami. At sa ganitong klase ng relasyon na malayo sa isa't isa, ay mas sinubok kami. Taong 2019 na pagpasyahan naming maghiwalay. Literal na hiwalay. Land to land. Siyempre, hindi yun naging madali. December 2019, sa kanyang pag-uwi dito sa Pinas, nagkausap kami kung ano nang nangyari at nagkaayos. Nilubos namin ang isa't isa habang magkasama kami. Naalala ko pa, pumunta kami sa isang beach. Doon lang ako na hindi nasasaktan ang isa't isa. Year 2020. Kasagsagan ng pagpatok ng Bulkang Taal ay bumalik siya sa abroad. Ako ay naiwan dito sa Pinas. Sumabay ang lockdown at nagkaroon ako ng frustration sa sarili ko. Dahil gusto ko ring makaalis papuntang abroad. Pero sadyang ang kapalaran ko ay magstay dito sa Pinas. Siguro nga ay may misyon pa ako rito. Second quarter ng 2020, sinubok kami ng buhay. Hanggang sa dumating yung time na natuluyan kami. Naalala ko ang sinabi niya sa akin na hindi na healthy ang relasyon namin. Napaisip ako na si RC ang babaeng naging pakpak ko. Bumibitaw na sa akin. Isang buwan pagkatapos ng paghiwalay namin, nakatanggap ako ng mensahe mula sa isa sa mga close friend ko na si RC ay may bago na raw minamahal. Nalugmok ako at hinang-hina ako sa balitang nasa agap ko. Gusto ko siyang kausapin. Pero bago pala kami maghiwalay, sinabihan ko siyang wag na niya akong kausapin kapag naghiwalay na kami. Isang taon mahigit, nilabanan ko ang depresyon na natanggap ko sa kanya. Nasira ang plano ko para sa amin. Ang mga pangarap, wala na. May pagsisisi rin ako na dapat hindi ko na lang siya hinintay at pinurso ko na lang ang propesyon ko abroad bago siya makapasa. Pero lumipas na Wala na tayong magagawa. Ang pakpak na ibinigay niya sa akin ay humina at nawalan ng silbi. Para akong bulag na nangangapa sa magiging plano ko na para sa sarili ko. Nabalitaan ko na rin na ikakasal na siya. Ang mahabang relasyon na aming tinaguyod ay biglang giniba ng bagong relasyon. Nakapanghihinayang. Pero wala na tayong magagawa kundi ituloy lang ang buhay. Sa ngayon, kahit hindi ko alam ang plano ko sa buhay, ginagawa ko pa rin ang propesyong bumuhay sa aming magkasama dati at sa mga magulang at kapatid ko. Para sa kanila to. Napagtanto ko na rin na kahit wala na kami, masaya ako para sa kanya. Na isa ako sa mga importanteng tao na nag-motivate na maabot niya ang mga pangarap niya ngayon para sa magiging future family niya. I have no better feelings for her. At iiwan ko na lahat ng yon sa nakaraan. Maraming salamat at naging parte siya ng makulay kong buhay. Sana mabasa mo itong kwento ko, DJ Rocky. Muli, ako si Ino. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.